man ay purihin, ngalan niya ay dakinain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakinain. Panginoon, ikaw ang may nika ng langit, dagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakinain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakinain. Ngalan niya ay dakinain. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dakilang pagkamaawain ay nangingibabaw sa aming ginagawang kabutihan at idinadaing na mga kahilingan. Ang kagandahang loob mo sa amin ay gawin mong mag-umapaw upang ang kasalanang ipinangangambang ihingi ng kapatawaran ng budi naming takot na ikaw ay lapitan ay iyong patawarin ng lubusan at ang ipinag-aalangan naming hilingin sa pagdarasal ay iyong pagbigyang aming makamtan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsagawa ng lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hirangin niya noong panguna, kaming mga unang umasa kay Kristo sa lalong ikadadakilan niya. Kayo may naging bayan ng Diyos nang kayo'y manalig sa Kanya matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita na nagdudulot ng kaligtasan. Kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santong ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ang Espiritu ang katibayan ng mga pangako ng Diyos sa ating mga hinirang hanggang kamtan natin ang lubos na kaligtasan. Purihin natin ang Kanyang kadakilaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Nasa isip ng may kapal ang tipanhiya kailanman. Nasa isip ng may kapal ang tipanhiya kailanman. Ito nasaksihan ng mga alipit anak ni Abraham, gayon din ang lahat ng anak ni Jacob na kanyang hinirang. Ang Panginoong Diyos ay ang Panginoon, Siya ang ating Diyos. Sa kanyang paghatol ay ang nasklaw buong sansinukob. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Ang tipang pangako'y laging nasa isip niya kailanman.
ang mga pangakong kanyang binitiwan sa lahat ng angkan. Ang tipan ng Diyos ay unang ginawa niya kay Abraham at may pangako ring ginawa kay Isaak na lingkod na mahal. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Nagunita ng Diyos ang kanyang ginawang mahalagang tipan, ang pangako niya sa tapat na lingkod niyang si Abraham, kaya't ang bayan niya ay kanyang inilabas na lugod ng kanyang iyalis. Umaawi sila ng buong alindog. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Kayo at ang Espiritu ang siyang magpapatotoo tungkol sa aral ni Kristo. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilanlin din ng anak ng tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinumang magsalita laban sa anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung papaano nyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Hesus sa Sareno. Binabati din natin ang mga kasama natin online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa ating simbahan sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Bigyan natin ng papurit parangal ang ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Itaas nga natin ating kamay at pumalakpak pa ng mas malakas. Alam niyo po, yan ang isang kinagugusto ko rito sa Quiapo, ang dali niyong sumunod. No? Pag pinataas ko ang kamay, tataas ang kamay. Pag pinalakpak, papalakpak. Pag sinabing sumigaw tayo ng biba, sumisigaw ang tao ng biba. Lalo na ang mga deboto ng ating mahal na pong Jesus Nazareno.
malakas ang loob, hindi nahihiya, ipakita, ipahayag ang pananampalataya. Kaya papasok pa lang ng pintuan, taas na ang kamay. Kahit nandun sa labas, sa kalsada, humihinto yung mga nakamotor, babagal sandali, tataas ang kamay, magdarasal, balik na uli sa delivery. Hindi nahihiya ang tunay na deboto, ipakita ang pananampalataya. Maglakad man ako ng palahod, wala akong pakialam sa inyo. Sabihan nyo mang para akong sira-sira, naglalakad ng palahod. Gagawin ko yan. At lalo na pagdating sa Enero, kahit sabihin mga panati ko yan, nagkakasakitan, nagbabanggaan, nagbabalyahan, nagtutulakan, nag-aapakan, natatapakan na yung mukha mo, nagkahalo-halo na lahat ng amoy, lahat ng pawis, lahat ng dumi, pero di alintana. Sapagkat gusto nating ipakita kay Jesus sa Sareno, hindi natin siya ikinakahiya. Ipinagmamalaki natin siya. At kampi tayo sa Kanya, anuman ang mangyari. Amen? Ang nagsasabing kami ay hindi nahihiya ipakita ang aming debosyon sa Poong Jesus sa Sareno, pumalakpak pa ng mas malakas. Kaya nga, sabi ni Jesus sa Sareno mismo, sinasabi ko sa inyo, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilanlin din naman ng anak ng tao sa harapan ng anghel ng Diyos. Napakagandang pangako ni Jesus sa Sareno, ang sino mang kumilala sa akin sa harap ng mga tao, kikilalanin ko din sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Kaya pala, kaya kahit mapanganib, kahit na mahirap, ipapahayag natin ang ating pananampalataya sa Kanya. Ngunit mga kapatid, hindi lang ang pagpapakita ng ating debosyon ang pagpapahayag ng pananampalataya. Simula lang yun. Pero yung minsan nga, yung iba, dun palang bagsak na eh. Minsan ay kakain. Magdasal muna tayo. Nakakahiya naman. Makita nila, magdadasal pa tayo bago kumain. Kaya di ba, iba sa atin kung mag-antanda. Parang noon na lang yung baba na lang ang nag-aantanda. Kasi parang nahihiya kang makita ng mga taong nagdarasal. Lalo na pag nasa food court ka o nasa isang publikong lugar. Parang nahihiya tayo. May alam ako nung mga bata sila kung magsuot ng rosaryo, parang kwintas, makalagay ng mga medalya. Nung medyo nagti-teenager na, lumalaki na, pinapasok na sa loob yung rosaryo, nahihiya na. Nung pagtanda, wala na talaga. Kasi para sa kanila, nakakahiya naman. Ngayon nga, di ba, bihira na tayo makita. Dati, ang daming dinadala dito, nakasuot ng Nazareno. Naalala ko, ang mga lola ko po, ang mga tiyahin ko, pag nagsisimba, hindi lang kahit sa Quiapo, kahit sa simbahan namin, pag Biyernes, nakasuot niya ng maroon. May cord pa na dilaw. Suot ng Nazareno. At yung mga bata, pinagsusuot. Ngayon, parang bihira na ako makakita ng ganoon. Nahihiya na ba tayo? Ikinahihiya na ba natin yon? Yung magrosaryo ka sa sasakyan, sa bus, sa MRT, nahihiya ba tayong makita ng mga taong nagro-rosaryo tayo o nagdadasal? Kaya di ba tuloy, pag may nasalubong kayo o nakasakay kayo, may dalang Biblia, isipin nyo bang Katoliko yun?
Siguro, aminin natin, pag may nakatabi kayo may dalang Biblia, pasabihin siguro, pastor siguro to. Anong sekta kaya to? Hindi mo isipin Katoliko yung may dala ng Biblia. Kasi bihira lang ang Katoliko may dalang Biblia. Nakakalungkot na yung salita ng Diyos mas na-identify pa sa iba kaysa sa atin. E at tayo ho ang nag-ayos ng Biblia. Ang simbahan po ang naglikom ng Biblia. Inabot na lang natin sa kanila. Pero di ba nakakalungkot sa atin pa ginagamit pambatikos ang Biblia. Samantalang ang simbahang Katoliko po ang nagsaayos ng Biblia. Pero mabalik tayo sa sinabi ko, doon palang minsan sa pagpapahayag ng pananampalataya, sabi ko, sa Quiapo hindi problema yon. Pero sa ibang lugar, problema yon na nahihiya silang ipakita yung pananampalataya nila. Kaya ayaw nila magsusuot ng krus. Ayaw nila yung mga t-shirt, ayaw nila pag may mga reliyosong ano, baka maka-offend tayo naman sa iba. Yun yung unang level. Pero mga kapatid, meron pa rin pangalawang antas ng pagpapahayag ng pananampalataya. Opo, ipinapakita natin mga deboto tayo, lalo na ng mahal na pong Jesus sa Sareno. Pero ang sinasabi rin ni Jesus sa Sareno na pagpapahayag, pagtindig at pagdepensa sa pananampalataya ay yung pagsasabuhay din ng mga pinapahalagahan ni Jesus sa Sareno. Sa totoo lang, yun ang mas mahirap tindigan. Siguro nga sabihin natin, Father, kaya kong magtaas ng kamay kahit buong araw sa harapan ng Senyor. Pero yung ipaglaban mo yung katotohanan, isambulat mo yung kasinungalingan, pagpapahayag din po yun ng pananampalataya kay Jesus sa Sareno. Opo, ang maglakad ng paluhod, pinapakita natin, naniniwala tayo, kinikilala natin siya. Pero yung maipakita mo rin sa tao, marunong kang magpatawad sa iyong kapwa, tumutulong ka sa iyong kapwa, mahinahon ka kahit inaapi ka ng ibang tao, pagpapahayag din yun ng debosyon natin sa Poong Nazareno. Kasi kung makiipagbalyahan ka sa prosesyon para ipakita na siya ang Diyos mo, pero hindi ka naman nagiging daan ng kapayapaan sa kapitbahay ninyo, mga kapatid, kung tatanungin natin si ang mahal na pong Jesus sa Sareno, anong gusto niyo ho? Makipagbuno ako sa prosesyon o pagbatiin ko yung nasa kalsada at kapitbahayan namin? Baka sabihin pa ng mahal na Senyor, okay lang kahit di ka sumama sa prosesyon. Maging daan ka lang ng mga taong nag-aaway. Mas gusto ko yun. Okay lang kung hindi mo na kayang maglakad ng paluhod sa simbahan, patawarin mo na lang yung mga tao, lalo na yung nasa pamilya mo dahil matagal na kayong di nag-uusap, matagal lang hindi mo pinapauwi yung anak mo. Palagi kayo nag-aaway mag-asawa. Kasi pinapakita natin at isinasabuhay din natin nun, ipinapakilala din natin ang ating debosyon sa mahal na pong Jesus sa Sareno. Pag tayo'y nagiging kasangkapan para sa katotohanan, labanan ng mga kasinungalungan, ang mga fake news, kapag tayo ang nagiging daan sa kapayapaan, hindi tayo yung mga sumasama pa sa mga pagbabash, pagsasalita ng hindi maganda, pag-aaway-aaway. Mga kapatid, ang lahat din na yon ay paraan na kinikilala natin si Jesus sa Sareno sa harapan ng mga tao. Sabi ko, matatapang tayo sa Quiapo, ipakita ang debosyon. Sana maging matapang din tayong ipakita
yung mga pinapahalagahan ni Jesus sa Nazareno. Awa, pagmamahal, kapayapaan, katarungan. Pag pinaglalaban mo yung mga naapi, ipinapakilala mo din si Jesus sa Nazareno. Pag pinagtatanggol mo yung mga mabubuti, ipinapakilala mo din si Jesus sa Nazareno. Kaya huwag daw tayong matakot. Sabi nga ni Jesus sa Nazareno, huwag kayong matakot. Ang Espiritu Santo ang tutulong sa inyo, ang magtuturo sa inyo. Kaya mga kapatid, sa pagkapatuloy ng misang ito, ito po yung dalawang ipagdasal natin. Tandaan natin yung pangako ni Jesus sa Nazareno, ang kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, kikilalanin ko rin sa harap ng mga anghel sa langit. At papaano raw natin ipinapakilala at kinikilala si Jesus sa Nazareno? Sa pagkilala sa ating pananampalataya, hindi tayo nahihiya ipakita. Kaya minsan siguro, kaya tayo pinagtatawanan, kaya tayo pinagtutulungan, kaya tayo ginagawang katatawanan, hindi tayo umiimik eh. Hindi tayo nababahala. Ipakita natin ang ating pananampalataya. Ngunit, ang ikalawa din, ipakita din natin, isabuhay natin ang ating pananampalataya, ang mga pinapahalagahan ni Jesus sa Nazareno para sa dulo ng ating buhay, kung papaano ninyo siya laging tinatagpo dito sa Quiapo, sa dulo ng ating buhay, lahat tayo, isa-isa, tiyak yun, lahat tayo, isa-isa, haharap kay Jesus sa Nazareno. At sana po, pag dumating ang araw na yon, masabi ng ating mahal na pong Jesus sa Nazareno, kilala kita. Hindi lang dahil lagi ka sa Quiapo. Hindi lang dahil deboto kita. Kilala kita kasi ipinakita mo sa mundo ang kabutihan ng isang tunay na Kristiyano. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, ang Panginoon ang ating seguridad. Ipahayag natin ang ating tiwala sa Kanya at manalangin tayo para sa lahat ng tao na kasama natin sa paglalakbay sa buhay na ito. Ang ating tugon, Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Ang simbahan, naway patuloy na ipahayag ang salita ng Diyos sa harap ng maraming pagbatikos at paglaban. Manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Atin nawang matutuhang magtiwala sa banal na pagpapala ng Diyos, gaano man kabigat ang ating mga pasanin, suliranin. Manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Ang mga walang hanap buhay, naway makakita ng trabaho at kumita ng kanilang ikabubuhay ng marangal. Manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Ang mga nabibigatan sa pagkakasakit, naway makatagpo ng kasiyahan ng pag-ibig at tiwala ng mga nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Ang mga yumao, naway magtamo nang mahabaging hatol at walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, ikaw ang aming tanggulan. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan. Ama namin sa langit, tulungan mo kaming manatiling tapat sa iyong salita
upang magkaroon kami ng lakas na magpatuloy pasanin ang mga kahirapan. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawa't dugo ng iyong anak. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong inihabilin at sa pagdiriwang ng dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagliligtas naway sumaamin. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likain ang sandibutan na iyong pinagbabago at idinarangal sa pamamagitan ng iyong anak na kinalulugdan. Kaya't utang na loob na iyong mga itinatangi at ang mga banal na kapiling mong lagi ang iyong paggiliw at pagkakandili. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman ang matapos sangapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo, at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo na pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ang kabyak niyang pusong si San Jose, San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghaya niyo po ang aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Patawad po kung minsan ikinaihiya namin ang aming pagpapahayag ng pananampalataya. Patawad po kung minsan hindi namin lakas loob na isinasabuhay ang iyong mga aral at utos. Linisin niyo po kami, Panginoon. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus sa Sareno, ang ating tagapagligtas, ang ating lakas at pag-asa, ang Kordero ng Diyos nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.
Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I'm weak. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me, Lord, for you are my light. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. The unique joy of my heart. Available na po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa
na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Marami pong salamat sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong sa pagsasalo namin sa pagkait inuming banal, kami ay maging katawan ni Kristo na aming pinakinabangan sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. At salamat din po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan, sa inyo pong pamisa, love offerings, online donations, sa mga tumutulong po at tutulong pa sa pagpapalinis po at pagpapagawa natin ng simbahan para sa nalalapit na kapistahan at pambansang dambanang deklarasyon. Salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang kumikilala kay Jesus Nazareno sa harapan ng mga tao, kikilalanin din niya sa harap ng mga anghel sa langit. Huwag tayong mahiya, ipakilala siya sa ating debosyon at sa ating buhay. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, iniayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako nila sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo tayo, ipakilala natin ang mahal na pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuo ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinaranal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinaranal ka namin. Nuestro Padre
Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati panahon.